I-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. You're so hot, teasing me. Damerian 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 Damerian. Wala kitang merinda. May pakarampas na kamang maluto. Ano, Jerome? Nakakaon nga na ka sa maluto, Jerome? Si Ramira, buo ni magkaong ganda ngayon kampwede. Maray na hapon, tabi mga Bicolano, saan man ang partikan mundo. Welcome po sa programa, ang Pinky on mo, baby. Maray na hapon po sa inyo nga min, mga birthday celebrants natin. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta po sa tuya ng mga travelers ngunyan? Magandang morning po Pilipinas. Para sa mga yaon sa US, magandang gabi sa ibang mga lugar kan mundo. Welcome po sa programang Pinky on mo, baby. Alright. Sa tuya, tabing tataramon ngunyan hapon, kurta. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang utak mo ngayon, Noy, garing ano yung nagkurta? Why don't you dance? Ang utak mo ngayon, Noy, nagkurta. What is kurta? Ano mga tugang ang gusabihon kang tataramo na kurta? Kasabay niya to dyan sa technical department pala si Chief Ramir Tanay, boda si... Tama yun eh? Ernesto Bravo? Boda si John April Austero? Ang pinakamagayon tabi na intern digdi sa DCGB na taga-CATS College? Lemang Ki Basulo. Ano ba? Taga-DC, taga-bio. Iba man itong grupo. Pero ka tabi, Ernesto, may nailing ka na garig magayon digdi sa DCGB? Iba kang nailing? Igwano? Iba kang nailing na gari magayon sa DCGB nga? Bako sa intern sa taga-DCGB mismo, may nailing ka? Igwa? Ikaw magayon nailing sa DCGB? Ay, di ka lamang kinahiling na magayon sa DCGB tabi, Ernesto? Igwa? May nahiling ka? Okay. Kaya yung pagsimbag mo, baka dahil ka makasakat dyan sa aga. May mga good afternoon po sa Indo ngamin. Mga travelers natin around the region. Good afternoon po sa Indo. Ano sabihon mga tugang kan korta? Sige daw, explicar tabi, what do you mean by korta? Ayan, ha? Tawan niya to, mga tugang kimining ang tataramo na korta. Ano sabihon ka yan? Pag sinabing kurta, anong sabihon? Hello, good afternoon. Ay, nako. Nawala. Ano tabing ko sabihon kan kurta? Ayan, sige daw. Sige daw. Hello, good afternoon. Pag nagagibulan na at mamok sa nyog, pipakurta sana. Ayan, okay na. Hello, daw. Hello? Yes. Ang kurta mo, so nagsuro mo ba pakulaw? Ah? So nagsuro mo pakulaw, so di mo rin nabukag baga pag nagbulay? Pipa, iyo, alam mo ngayon nagpakulaw ka o naggulay ka. Pag ito humilubas na maray. So, paano nga, nilabog mo nga. Oh, ang apod migo, kurta. Pinakurta. Tama, Chief Ramer. Pinakurta. Ngayon nagibo ka ngaya kilana. Sumamok, natada duman, habang nagkuhan apod keto, nagkurta na, nagtagas. Iba man nagtagas adi, so nagkaturog na lang. Iba man ito adi. Iba ito. Ang nagkurta baga, so dapat niya, pag naggulay ka nga apay, kaya natong, dapat niya mo pagpakurta kung ang nato, ang gata. So dahil mo ngaya pagpahubason. So, nagtatala ka gawin dapat. So, pag nagbubbles baga siya, dapat na siya magbubbles pa. Nag-resulta yan nito sa marautan piyan mo pag tulak na pag nagkakayan. Pag dahil nabukag ang inyog, nagakurta.
Iyo. Ay, yun. Gari palan, Kwan. Gari palan so bata mo. Tayo mo naman ako Tado yung isip mo. Minakurta, amigo. Ay, bata, pipirot ako ngunyan. Bata, nabara naman sa pirot ko naman kang kabuuan mo na. Nagakurta. Ako nga ni, pag haloy-haloy, nagaro nagkukurta na di. Woo! Pag haloy, kapag ikabagaday kang agom, minakurta. Pag una ko ang kurta, so pag may helang, pag may kalintura ka baga, pag may kalintura, inam na ngayon ay kikurta. Awin na. Good afternoon, tabi. Dinuguan nagakurta. Basta ang pagkasabot ko sa kurta, ang pagkasabot ko sa kurta is suminatagas. Diba, Jing? Nagkurta ngaya. Bukagon mo kita, minakurtaan ha. Pag dahil mo pig para bukag, minatagas siya. Kaya tabi, ang apod ka, nagkukurta. Halimbawa, pag natangguli, bukaga, sige sa nang bukag, hanggang sa magkurta siya, yung dinuguan. Pag dahil mo binukag yan, mga tugang, minatagas. Ang apod ka, ang tabi, kurta. Yan. Yan ang pagkasabot ko ka yan. Baka may iba ka mong paliwanag. Diba? Halimbawa, nagwang ka, anything na nagtagas. Ang apod tabi kan, nagkurta. Halimbawa, yan baga na, ano nga nang apod ka na? Halimbawa nga yan baga na kwan baga na, ano nga nang apod kan suuto baga na, basta supig may igwang halo na mais. Ano nga apod ka na may halong mais? So may, Migo? Anong halo ka na may, anong nga ka na may halong mais baga nagari, pagkakao naman may halong mais, ang apurgaan? Ulol. So may halong mais, baka man mais con carne, latosunta ka dyan na. So, basta pagigibong dessert nga ni, nalingawan, kulugod na. May dessert? Malimukan sa payo. May dessert, lagaligo na may mais. Gari, basta pipataga siya, tapos pig-slice na may mais, nalingawan, kulugod sa pudkaan. Nalingawan, kulugod. Sa ano nga rin, naligaw kuman. Pareho kitang dua. Pareho kitang dua. Kukaan na pigtatala mong kurta. Malimukan pag naikakaan. Oo. Migo. Kurta. Latusunta ka na. Awin na, maski ako da kong kurta, bako malibog ang payo ko. Sa totoo nga ni Migo, ang wallet ko, yan ang kurta ko, 150. 150. Ang cash. So cash yan. Oo, paano sa mga pigapod na Say. so, uyang magaong piglalag sa bangko? Nasa ATM? Ang ATM? Ito? Baka man ito kwarta, Migo? Ano po mo kayo ito? Ano po ka ito, Kwan? Plastic money? Plastic. Mahablang ka pare. May nag-text o niya. Mahablang ka. Yan. Para may palibog ko sa payo mo. An mahablang ka baga nagkukurta. Nagkukurta, baby. Yan na, ang pinakanda ko lang simplikano. O yan na, no. Pag nahi mo ninalo, minakurtain, mabirilog. Iyo. So kan pare. So gata. Yan. Nabirilog ba yan? Ang sarong term kang kurta, bilog. Iyo nga ni. Minatagas. Kaya baga malibong sa payo. Iyo man nga ano. Nag-text pati si Attorney Jason, si Judge Jason Rodenas. Ano da? Kurta nga amigo, cord. CURD. Uyog-uyogon mo an. Ano talaga ni? Bagada, kung makakuhan ka na, kung makakurta, makakontra ka, matahuwisin eh. Ano ba? Yan tabi. In Tagalog, Migo, ang apod ka iyan, tama, Migo. The English word is cord.
can be translated as the following words in Tagalog. Kurta, noun. Ang kurta, BP, bako mga gari, pigiling mo, pag kuya ko na Spanish. Labot, curded milk from stomach o bayang cow. Oh. Iyo pala na yan. Ano? Cord. Yan. Tama man talaga si Judge. Dahil kita makakontra. Diyan siya, no, kontra daw. May stop kita. Okay, Migo. Salamat. Salamat, di ba? Oh, yan tabi sa tuyan ng Tataramon, kurta. Di ba? Oh. The English word is curd. C-U-R-D. Can be translated as the following words in Tagalog. Kurta. Uyog-uyogon mo yan. Di ba? Uyog-uyogon mo yan. Iyo pala nang sabihin ka yan. O yan tabi, mga tugangan sa tuya na Tataramon, ngunyang hapon, hindi po sa tuya na programa. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Mahablang ka pala itong may mais. Mahablang ka. Daing tunog kibukag, sir. Daing tunog kibukag. Iyabagan mahablang ka. Pag pinunduhan mo kibukag, siya mga tugang minakurta. Yan. Salamat. Good afternoon sa Navarra family, Canrawis. Yan. Good afternoon po sa mga member kang Navarra family dyan po sa Rawis, Legazpi. Siguro may duda kung may paradagog man kita na Hilux family. Good afternoon po sa Indo. Hilux family, Buda, Estrada family. Maray na hapon tabi. Or, ano nga nito sa doka yan? Ano nga nito sa kuwan? Gusto ko tabakalong. Kaya ko kaya ang presyo. So, ano nga na sa dokan salbatanang an? So, pick up baga sa isoso. Ano? Gusto ko ito. Tamatipid na ito. Dahil istorya man na nalingawan ko. Basta yun tabi. Maray na hapon tabi, sir. Ang kuta, pag pigloto mo, dai mo pigkulag, minakurta ang nag-apaw sa kaldero. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Terra family. Pera family. Opo. Yan. Susarap pa. Juan? Ano? Suso, ano yan? Triton family. Triton family. Parin? Triton. Ay, kung yan ito. Estrada family. Ano ito? Mitsubishi ito? Ayaw pala na de. Oo. Miling Mitsubishi sa auto mo. Lapasod na. Dahil katultuloy naman ang ururunta ko niya napon. Dahil kabugtaki naman pa de. Pero ngayon ka mag-preparasyon ko niya napon. Ay ko, Melendez. Ay ko. Pangyari sa mauraro. Sige pa de. Hilux. Hilux family. Ako bukod mo na. Terra family. Ay basta ako, gari. Basta arugan ka. Huwag ka na sa napading jelly. Gili? Oo. Kaya nagkasabag, may nabidbinan ako duman sa may kanto kang Bicol University. Jelly ang pangaran. Oo, dyan sa may registrar's office. Amin, bit ko ito. Sabi niya, hi sir, good morning. Ay nga niya ako, good morning. How are you? Sabi ko, how are you? Pagbanggi mo sa neto pre, jelly. Pag-aga, jelo. Bako, pare. Ang nga rin niya, ang hilo. Iyo. Ang hilo na. Ganyan ko nung pangalan mo, Jelly. Talaga. Ganyan ko, dyan na, sa aga, nung ngaran mo, ang hilo po. Pagkatakotan. Awenda, bye-bye. Nagkuro-kuron sila lamang kita ko niya na hapon. Tagaro, makakidito na nangyari sa kinaban. Dahil ka muna kikidit ka nangyari ngunyan sa kinaban tabi, di ba? Ultimo na ang Palawan, gusto nang inang kinakansay na parte na ang mga tugang ninda. Di ba? Dahil ka kantakigan na ang Palawan, sabi kansay na, parte na ngayon, dati mga parte yan, yugo-yugon mo yan. Good afternoon, tabi.
Pig jackhammer sumaray na tinampo sa may bago magbilyan mo sa duman sa inutan. Dakulo na lubak. Baga ay. Problema naman lamang ako ngunyan na hapon. Good afternoon po sa indong amin. Mga tugang, pag-irestoryahan tayo ni. Pag-irestoryahan tayo ni. Sabi digdi. Una pag-irestoryahan ta. Pag-irestoryahan ni. Habits to make, habits to break. Yan, di ba? Pag sinabing habits to break, habits to make. Ito, daw rin daw ha. Ito. Mga habits to make. How do you bicolize mga tugang the word habits to make? Anong pagbicol kay niyo? Mga gawi-gawi na anong pagbicol daw kay ni tabi? Amigo, Judge, tabi, amigo. Anong pagbicol daw kay ni? Habits to make. Mga gawi-gawi na to make. Gano'n ka. Tang opposite niya, habits to break. Ang kahampang niya, habits to make. Mga marhay na gawi-gawi na mga maray. Yan, di ba? Basta nasabot na gawin ang sabihin ka. Ito. Unida tabi ang number 1, habits to make. Paano pagbikol daw kayo ni Adi? Stoy, paano pagbikol kayo ni habits to make? Anong pagbikol daw kan salbatanang ini, oh? Skat Shara, Tony Shara English ini. Ati Shara, Master Shara. Master Shara, anong bikol tabi kan habits to make? Sige daw. Habits to make. Habits ugali. An to make ano? Habits to make. Mga gawi-gawi o ugali. Kaning mo ng salbatanang Shara ini. Ang pighapot habits. Habis. Libangan nga po. Anong libangan na? Habis ito. Si Shara, pahaon ko ining aki na ini na anong habi? Mana snaki ini kasi kaya tukaw. Minasa. Hello. Ang English yan, mga ginibong habit. Pare. Gari pare ko lang ang pamahong, merindal mo pa rin yan. To make. Habits to make. Oh, kaya Mga gibo-gibo na dapat na dapat gibohon. Tama? Habit. Anong habit? Ang habits baga. So parte kang kinagawian mo. Pero kaya mga gawi-gawing ginibo. Mga gawi-gawing ginibo. Gara pwede. Dahil kitang kabugtaka na doon. Marasa ka pang nakapasar ka civil service exam. Maray. Maray kung katanin ko si Commander. Ay, rimate yan. Rimate katanin mo si Dr. Rimate. Pag nini, pare. Pag nini, pagapot akong kuya. Ano nga ako? Dali na. Isimbag ko na kayo pa di. Inda. Pagpag-istorya mo pa sa gibo-gibo mong sarawayon ka na. Pare, salamat Salamat. Alright. So, palaging ginagawa o kinaugalian na po ay maraya. Salamat. Ako ang mangyari sa tama. Okay. Number 1. Unida tabi ang habits to make. Number 1. Wake up early. Gila makagilty on man ini. Di magparalamaw, you should wake up early. Magmatanin atab. Natailing mo ako, Jing. Tabi, Jing. Pero hiling mo ako, Jing. Pakara, Jing, style mo, Jing. Si Premier. Number 1, wake up early. Anong karahayan, mga tugang kung kita nagmumutakin kay atab? Early birds, ano nga nito? Early birds catches early
Early birds catches early worms. Aram mo, di man na kita pwede na magpapara kakaturog mga tugang kihalawig. It doesn't good anymore. It is not good mga tugang for us that tabi to sleep 7 hours in straight na magkaturog. Bako man palang igwa kong pinadara kay sa Kuya Kansirinen tungkol mga tugang sa pagkaturog na ito po na dead sleep. Yan, okay. Now, wake up early. Number 2, yung mga marideling tandaan ta, drink water first thing. Yan. Tama. Pag amay ka nag-walking sa boulevard, dakol ka mahiling na legs. Kaya baga ako, Jing, nahudyan baga ako pagkagata, nugad sisunod ko ang auto ko, hali duman sa may albay, padig din sa wasik sa... Naka-inspire. Ini si Sarah pag nag-jogging ini, siguro ako rin na tagasunod. Sabihin ko, si Sarah, Ramer, si Sarah pag nag-jogging, sabihin ko, ako lang masunod yan. Bagay, garailin ko siya, sabihin ko na gari bigang minaliwanag ang palibot. Di ba? Gari maliwanag. Ido da sumasik. Ido magsunod. Ano? Hello? Pare, yun ang tama na habit. Ano? So palaging nakikita yung mga legs. Claro, kamar. Tabilong na wala naman si Madam na naman. Matabilong ka na naman doon. Pagkaya pa di. Tabi wala naman si Madam. Nasa eskwelahan pa. Sige, tabil mo na naman. Nagdadayog ito. Aw, yung nagdadago. Dagawa na nga ibang agumol. Siya dinurat nga dyan yung sa DCGB. Okay, Migo. Salamat. Alright, yan. Maribuko na naman niya bipihan si Dodds. Sige talaga kaming dangog digdi sa biyo sa imo. Pabati kay Dr. Jason Morales habang nagsasamod kan rokdog kan mais nailing muna. Dr. Jason may doctorate degree. Sa bagay, yan ang mga maray na tao. Nakaukod mga tugang na magsamod nin mais. Dr. Jason, maray na aga po sa imo, sir. Tabi, maray na hapon palan. Hello? Hello. Yes. Kinaanagan ang gustong sabihin ka. Yan. Mga gawing kinatunan. Magpaaga arong kay Henry. Ay, salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Si Saruan sa nakita ka itong ni Manay Rose si Manay Rose. Si Saruan sa nakita. Alright. Ini ang habits to. Number 1, wake up early. When you wake up, ang dapat gibuhon, drink water first thing. Pag mata mo pagkaaga, mag-inom ka nin tubig. Marhay, mga tugang sa lawas nin tao. Diba? Number 3, exercise daily. O, tama si Chief Ramir. Mag-ehersisyo, mga tugang. One of the habits to make. Number 5, magbasa. Plan your daily in the morning. Your daily activity must be planned out. Tangani na the whole day naka-organize ang gigibuhon mo. Next, red. Tama, red. Ano nga yung red? Read. Read. A little every day. Magbasa ha. Di magpaparamaritis dyan. Iwasan ang kakamaritis. You know why? Reading, mga tugang, is a brain exercise. Nakakatabang yan para po mapakaray lamang ang sa tuyang utak. Takunay na kita nagbabasa, baka din na lamang ang mga aparatos kanyan sa brain mo, baka din na lamang yan naghihiro. Declutter your space. Pagtaga po, ang samok dyan sa palibot mo, pagtaga ko na daw tabi. Di ba? Ano pa? Practice gratitude before bed. Anong gratitude sa Bicol? Gratitudine. Vita veritatis gratitudine.
In wine there is truth. Ganyan sala ngayon pagka-transcribe mo. Ano nga na yan? Gratitude ni. Gratitude. Ano nga ng gratitude? Tabi sa Bicol o sa Tagalog. Diyan ikaw baga UST graduate ka. Anong sabi mo kang gratitude ni? Yan baga sa logo kan UST. Di ba? Ang gratitude. Practice gratitude before bed. Ano si Jenny? UST ini, aram yan, Vita Veritatis Gratitudini. Di ba? Anong gratitude sa Bicol? Pasalamat. Tama? Magpasalamat. Di ba? Ito. Dagugan nindo ini mga kapingki. Ma'am Ruby. Dagugan ni Ma'am Ruby. Dagugan ni. Ma'am Ruby. Sabi di Ma'am Ruby, limit screen time. Vita veritatis et amoris et gratitudini. Iyan nga ni, ang sabi yung kaan. Gratitude, pasalamat. Adrian, naludan mo bigtaw ko sa imo? Naludan mo? Iyon na? Mga ga? Very good. Okay, thank you. Pero na, i-text mo na sa kuya, subayanan ko. I-text mo. It in life of truth and love out of gratitude. Magayunon man na. In a life of truth and of love out of gratitude. Magayunon baga. Mag-practice nin pasasalamat, Ma'am Ruby. Ang head of school dyan sa Bagong Abre. Ikatabi, Ma'am Ruby, nagpapasalamat ka lamang. Sabi ni Vice President Vance duman kay Zelensky, have you ever thanks us? Nagpasaruhay sa tulong mga matatali. Talmata na, i-apply mo an sa imo na magmatakiatab. Naling muna si Ma'am Ruby. Sa bagay, barkada ko ini. Kaya pag mag-amigo, talaga, may mga pagtaram na araw ka na bagay. Ini, limit screen time. Gusto sabihin, pwede pagpaparadulungan mata mo dyan sa kwan. Ano nakitang mga Pilipino? Bago magkaturog, ma-cellphone. Bago magkaturog, ma-laptop. Pag mata, ma-laptop. Imbis na magpangaji, bukasan ang cellphone kung may chat. Limit screen time. Limit screen time. Tama? Ito. Inanday ko kaya Bicolon. Ano naman rin na Bicol kaya ni Ma'am Ruby? Eat mindfully. Huni si Chief Ramir, nagkakaon ini mga tugang nin kontrolado. Eat mindfully. Mga marida tabi ning gawi. Mga marida na gawi. Limit. Eat mindfully. Yan, magayunon. Adi, magayunon mga tugang na sa tuyang paghurup-hurupon. Bagay yan sa imo, Rita, you are always nailing mo na ini. Late na ako, kifi. Para kas bago ako na late. Nagimata ko, alas 5, 5 minutes before 5. Diba? Reflect on your goals. Ano mga tugang ang goals? What you want to be, what you want to achieve in the future. That is a goal. Galing nga malayan nga namaraw niya so nakuha mo naman ali. Kaya ito pinadefine kami kang pagkakaiba kang goal sa objective. Pinadefine kami kaya. Goal nga ya. Ano nga pag-iba nga kang goal sa objective? Yan. Ang goal mo nga ya, magikang magikang sarong teacher. Tama? Ang goal ni Ate Shara Leron, gusto niyang maging teacher. Anong objective niya? Ang objective niya na makatapos siya mga tugang kan masteral niya. Magayon naman ang pag... Alright, ito. Alat ko na, ha? Di ba? Iyan databi ang pagkakaiba. Di ba? Ano na kita kaan, mga tugang, reflect on your goals. Tapa, no? Kita baga pa, minagaro na yan.
Oh, dago kanindo ini. Ay, ito. This is very important. This is very important. Mga kapingki, ito. Take breaks throughout the day. Iyan na, kabisian mong sarungal daw. Magtaga, pahingalo daw muna. Kaya baga pasabi kan mga expert, dapat di ba pade, Dr. Chris Gianan? Thank you, pade. Pade Chris, Dr. Chris. Di ba pade? Kaya baga, sa Japan o sa ibang mga nasyon, ang mga workers paminsan, they are allowed mga tugang tunap. May mga lugar na ang mga workers are allowed to nap 15 to 20 minutes napping. They're allowed to do it, mga tugang para makapag-charge ang sarong tawo. Dapat may break ang sa indang lawas and sa iyang kalag. In kaso, mga tugang na maging produktibo ang sa indang trabaho. Kapag pirot ka na, pagpagal ka na, nagiging unproductive ang tao. Kaya, databi, take a breaks throughout the day. Kaya baga dapat may magtaganap kita. Kapag nap da nagika-energize. Ito, hane. Another one. Ay, kaya nga na wala lugod pigbabasa ko na nalinggo so di ba? Iyo man sir so goal objective mo makatapos masteral. Iyo nga ni amigo. Nasupugo na ako duman sa eskwelahan na pig-eskwela. Mr. Maceda, mindroll ka o dae. Ako, dae po, ay. Ano na ngayon? Maulit ka naman. Di ba? Alright, ito. Di na plus lamang kita magdidiskutir ka ining topic. Pero magayon baga na paghurup-hurupon niya to mga ano yan, mga kapingki, di ba ito? Practice deep breathing. And inhale, exhale. Sa totoo, di man ako nagtutubod ka ini. Nakatin ako sa rong ano doon natin atin dirang pagtripo na ito. May araw ka na inhale, exhale. Nagmaray sa pamati ko kan. Ay, kaya mag-mikropono ng ini o pala. Mahangos kang palaog, iluwas mo sang imot. Oh, di ba? Dapat yan, para ma-relax kita, stay organized. Dapat organisado kita sa buhay. Ay, no. Very important man ini. Set boundaries with others. Kita kaya baya paminsan ba? Gano'n na kita mga tugang ki-boundary sa iba. Gano'n gusto to, di ba? Gano'n na kita. Ano bang tao pati? Gano'n ng boundary. Pero pag may boundary ka ba na, grabe man niya, ugali nga, tamiling niya, burubos naman niya, habo naman niya, makipagsabay-sabayan. Habo naman niya, tamiling niya, na-appoint na niya. Habo na, grabe naman niyang arte. Dahil nga nagkaon nga sa ano yan nga, sa plato nga na plastic. Gusto nga, sa plato naman niyang malinig, buda nga, grabe naman niya. Artihono naman ngaya. Paguna, siya naman niya na dahil nga naghali ngaya sa pun kanyog. Dati-dati ngaya, nagbabalanto ngaya sa nyog pag nagsi-CR. Ngunyan ngaya, haday na ngaya makasir kung nga kimagayunon ngaya na CR dyan. Grabe naman yung arte nga kang babaknit man ngayang iyan. Dati nga ngaya, mina, tumbang batag ngaya, mina, balantoy sa naan. Ngunyan ngaya, ilingan na. Parang ngaya, may ngaya, na ngaya makaihi. Nag-iing mga tindog ngaya nag-ihi. Di ba? Dapat may boundary kita. Pero paminsan ang boundary na yan, na-misinterpret ka, di ba, na you are another. Iba ka na ngaya. Tama na English ta. Another ka na ngaya. Dapat baga, may limit. Up to when is your limit? Yan na nga po. Sabi kan professor ko ito sa banking and finance. Hinapot kami ito ni Attorney Lorenzo Goyena. Hanggang saan niya ang limit ni kan expenses nindo? Hindi ko manaraman simbag. Basta, Mr. Maceda, up to when is the limit? Sabi niya. Of your expenses. Sabi ko, sir, pag di akong kwarta, galing yan, tama ka man. Pero depende nga yan sa ang limit nga kan sa imong paggasto, nakadepende nga sa income mo.
Tako nang income mo ngayon sang gatos, ang gasto mo ngayon 150, may problema ka ngayon sa buhay mo. Ay tama man tanga niya ako si Sir Attorney Lorenzo Goyena. Yeah. Okay. One, importante ini ho. One ha. Dango ganin do ini. Amigong Richard dango ga ini. Prioritize your mental health. Aram mo niya naman sa nagyoki mga araw ka na garing muro mental health tadi. Di ba? Ngunya naman sana ako nakadango kan ako nasa high school ako, elementary sa Bulod. Di man ako nakakadango kay word na stress. Di man ako nakadangog kay word na anong ito, mga term na ngaya, mga ano ito? Mga ano ito sa mga apodkaan? So to bagang naningang sa mga term ka na gari na mapurutok ang utak mo. Ngaya ano nga nang apod kan salbatanang an stress, depressed. Kami ganito, minasakat sa kami sampalok. Pag dahil kang depressed ka, sakat mo, sumat ka sampalok, sumapa ka kin mga duwang hinog na sampalok. Take, prioritize your mental health. So as not let others to abuse you, kaya may limit. Yan, di ba? So as not others to abuse you, kaya may limit. Tama, we must establish limit. Sabi. Tama hindi kita maabuso kan iba. Di ba? Pero ining mental health ay prioridad din dito. Baka mga tugang data. Ngunyan baga, sabi nga, ang mga stress nan, mga depressed, sa isip man sana yan, di ba? Sabi kan iba. Pero dapat asikason tayo yan. Di ba? Hello? Yeah. Bumalik ka naman sa Castilla. Ako nga ni, pag naguli sa libon, mag-stress. Naguli ako migo kan Domingo. Di mo baga naman Nagduman ako sa Pandan. Tayaon duman sa mga pamilya. May buda so sa kuyang mga properties. Pigiling-iling ko. Nawar sa stress ko migo. Kaya nga ni, wala man lumag-stress yan eh. Na-stress Hindi ako man na. Dala kong na-stress ako dit. Kang naaraman ko, subaka ko, nalupog na. Pamakala na nga ako, anoy? Tabing day pa nakatit. Buhay pa? Hindi man sila nga ni, pati ang stress. Paligaspi, buda albay. Yes. Wala man. O, ni pari, dagogon mo ini pading saro pa. Dagogon mo ini padi. Spend time with loved ones. Spend time with loved ones. Labuan. Arin duman. Arin daw. Yung napaisip man ako eh. Napaisip man ako. Arin duman. Ako doon sa karawa rin. Ako doon mo si Dr. Impag nagilingan ka mo. Ako doon ko daw. Ipapot nga ni Henry kung arin dumaan. Sige. Tayo po to. Okay, bye-bye. Tapos linatak ako. Ha? Linatak. O sala, minumo ka dyan sa Manibela. Ayun ba? Bye-bye. Bye. Di ba? Kung gusto mo da maging maugma, may mga time ka dapat na kairiba mo ang namumutan mo. Bakon day mo namumutan. Magayunon man, ade. Get out for fresh air. Magpaparos kaya kan Domingo nagpasiring kami duman nagpaparos-paros magmogmo naman ako ta nagkaabot ako duman sa lugar mi grabe so kaugman ko nagkairiling ko sa mga dati kong mga uruulnakan kang panahon sa irarom tabi kan mangga kuan naman harom naman ang kuan ang panga buda sa mga puson Korea naman tulupos naman so dati kong kasarabay-sabay kaya ito sa payag mga may edad naman. Hiling ko saro, medyo nga niya ako medyo garing nga niya ako ang bubon hararo mo naman. Kulang na nga niya ako ini sa limas. Last point. Alat ko na, taba ka may reaction pa. Last. Bago nito. Focus on progress, not perfection. Tama.
Tama, di ba? Ang hilingon mo sa progreso nin tao, progreso mo. Bako sa perfection. Di man gitawang perfect, nor imperfections of life. Mga tugang, tapos na po ang satuya na mga pataratarangon niya na pagkahapon sa mga samno sa pagkabuhay, kaya ipaaram ko po sa endo na kung kamo mahilig mag-inom ki alak, tabi, mag-inom kamo ki mga minakaon kamo ki taba. Kaya kasabago, nagkaon ako dyan sirong kan mangga, kaya Ate Raquel, kinaon ko sa nasugulay na lang ka. Boda. So, pikaw mi Dr. Chris, dyan sirarom kan mangga, kanino. Guray na lang ka, Boda, saro na pidasong kwansana, laman ki karning urig, okay na. Kung ka mahilig kita ba, dahil may problema kita, dapat po mga tugang, iwasan tanta. Ano yan? Baka mag-aigwa kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis o cirrhosis, para laklakon ka kialak. Remate, tapos ang kaugman kung ka magbabago. Kaya po tanganing magmang atayta, kay puan po nasabayan. Yan yung protection liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salod as in protection kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, yan po mga tugang antioxidant na nakakatabang sa pagtaunin proteksyon. Sa rado na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag. May bisyo manuwara, mahilig manuminom uday, mas maray po ng liver aid silimarin capsule. Yan po mga tugang isabay niya to oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Mga liver lovers, mag liver aid na para po sa baskog na atay. Alright. One. Mga habits to break. Kung may habits to make, habits to break. Saga naman kayo din, adi. Saga naman kayo. Tumagulpi man kita. Saga naman. Ano ang pig-apod na mga habits to break? Diba? Habits to break. What are those things? Abangan nindo sa aga na mga habits to break. Okay? Saga naman. Tumagulpi man kita. Okay. Si Pading Chris, mataliong ko talaga Pading. Kaya magabigong kitang do. Grabe ang tali. Nariparuhon mo pa diyan sa kuya na. Nariparuhon mo tulo sa kuya mga adlib pa di. Matibayon si Pading Chris. Nakamali siya tulos kan sa kuyang ano yan. Ano yan? Ang sa kuyang ad-live. Perfect timing pa di. Matibayon ka pa di. Matalion ka. Matibayon ka magreparo. Alright. Now, ano nga ng pag-resto? Ay, halat mo na. Halat mo na. Madali lang. Madali lang. Good afternoon po, Henry. Naagihan ko sa sarong project na road reblocking sa National Highway sa parting Binogsakan. Okay man ko ta, kaso pigagamit na pangkumpak, isus ko sa dito nuno na pison. Maka-properly kumpak man tabi ito? Nay ko po, adi. Good afternoon, tabi hen. One. Shara, dumidi ka. Tao di ka, pag ikaw naman kita-kitek sa, dumidi ka. Shara. Sabi niya, BP Henry, ang sa kuyang agom, ipinangaki siyang maribok. Da ikipundo kikakaribok sa harong. Maski ako pagal, maski ako turog, sige ang riribok niya kung ano-anong pigtataram. Anagom ko pati, tulo na nga niyang aki. Anday ko masabutan kung natataarog siya kayan. Kasubanggi, nag-uli ako para ako nakainom kidiit, 2 oras kikakataram hanggang sa day ko nang iturog. Ano daw ang gibuhon ko kaini? Sabi niya, de ko man siya nakukulangan. Basta kadit-dit sa ng problema, sigang ribok niya. Napipiko na nga niya ako kaini. Natakot ako, tabaka kun makulog ko ini. Ay, de ka kaya, de ka kaano, de mo pagkulugon ng agumo.
Yung pagkulugon. Ano daw ang gibon ko kay Nita? Nasabutan mo ng problema niya na. Nasabutan mo. Good afternoon, Ate Shara. Good afternoon po. Nasabutan mo ang problema niya. Anagom niya maribukon. Ano man solusyon ko duman? Natanaw ta. May mga girl talagang mga maribok. Ano mang solusyon ko? Bumakal siya ki-remote. Remote? Ano mang remote? Bakal siyang remote. Para ma-turn off niya. O pag nagparataram, i-mute mo. Ara mo, baby, ang nakapapundo dyan. Ano? Ara mong nakapapundo dyan. Ano? Ayo. Tawan mong mga dismil. Salmatana ka Ara. Daling ko to sa reels ko to na iling kang Facebook, di ba? Sige, ribok na agom mo. Sige, ano nang agom na guli ka banggi na nung ngayon. Marasa ka pa nga, nagpara uli ka ngayang banggi. Ano nang ada ka, buyong ka na nakainom ka. Bilangi ki mga 5,000. Tayo, agom mo. Mapundo talaga yan, baby. Sige, pantaram. Another 600. Tadigas ang remote. Pero remote. Ay, ba may mute, di ba? May mute. Tawad mo kay remote. Remote ka. Takodan mo pangaki kuan ki utos. Takodan mo ki aparatos na pang-mute dahil makataram. Kiklam. Seriously. Ikanong masabi mo? Anong gibuhon ni Mister? Magtadong nga ni para day kapag ribukon. May kasalan lugod. So may kasalan lugod. So lalaki. Aramon mo dapat so mga bagay na nagpaparibok sa misis. May kasalan lugod. So lalaki palan. Bako oras may ay iba man ika. Di man may kasalan na palan mo niya lugod. So babae na. So lalaki na. Ay karaot ka ini. Di man maribok kung wara ning rason. Ano man naguli siyang banggi kasubanggi. Di ba? Nagparalibok naman talaga nakauli na siyang banggi buda nakainom siya. Nata kakain ng guling banggi tapos nag-inom ka pa. Nabason na lugod sa may problema yun. Nabason na lugod. Aram sige, ano pa? Bugtakan mo da masking tapes. 4 na inches, 4 inches sabi kang texter, di ba? Ladopon, ladaon niya po pag nagribok, biyo pa, grabe man ang suwestyon mo. Gari marauton man ang suwestyon mo. Dahil ka daw ka, pagladaon mo maray ka yan, magbakal siya ki headset, para dahil madangog kiribok, sabi ni Ogie M. Ito ang opsyon ng pigtara mo pwede. Number 1, pag nagparataram to ning kwarta, kada taram, dagdagi, aga mo, tisang tao, hanggang sa mga gismail, papundo yan. Kadawa, bukal ka ki-remote yan sa kuwan. Pag nagparata, i-mute mo. Di ba? Kung da VP, testingon niyang day mag-uli kibanggi, tapos day mag-inom, ilingon tada kung magribok. Kung mag-uli kang what day ka manakainom, tapos atab pa, pag nagribok pa talaga, may problema talaga si misis mo. Yung manang yung manang sige. Babayi ka, sige, yung gibutan. Number 1 amigo, in texter ta, di ka mag-uli na nakainom na banggi. Tama? Ano yung paribok ang agaw mo, aramon mo kung anong kinakahabo niya, yung gibuhon mo. Araw ka, naguli kang banggi, nakainom ko, siya ba nababaykan mo? Ay, congratulations, agum, nakainom ka, naguli ka, marayon ka, kumusta ka rin uman mo na, salbatana ka. Ang gibuhon mo, migo, kung ang gusto ni agaw mo, di pag-ibo. Ano ba nga, araw ka ito, naguli kang banggi, maribukon, di ka maguli kang banggi. Umuli ka nakainom aga. Balik tayo naman, di ba? Ito ay mga girl talagang araw ka yan. Kaya sinda, mina, ribok. Lambingon mo si Macy's para day madagit. Ibaga di. Kumubaga, pigilambing baga ka mo. Lena, tama. Opo. Paglilambing ka mo, nawara ang dagit adi. Kunday pasalubungan mo. Pasalubungan mo ki ibos. Siupaw. Aday pa naguli ka. Pwede ka may bit-bit na pansit. Pasalubungan mo. Taday mo makontrol iyan. Tayo gali niya.
Ang gibuon mo is to adapt. Kaya baga sa climate change. Ang gibuon mo, attitude adaptation. Adapt mo. Diba? Bakaling pansit. Diba? Pag uli magpararibok-ribok, hungit aki pansit. Diba? Oh. Kamu baganggal, baga paglilambing ka mo, madali yung kamuli, ano di? Di ka anong paglilambing sa imo, limbawa? Anong gibo sa imo? Pagkaon sa na VP. Nawara na yan. Mga tulong aldaw bago mawara. Kaya man pala, no? Kaya man pala. Pag nagparataram si Agomo, mag-headphone ka po. Alam mo na mga rekomendasyon nindo. Kawaran po yan yung respeto. Yung nga Sa ni, Agomo. yung nga ni. Pero sa iling ko, amigo, para dahing ribok, anong gusto niya? Yung ibon mo. Yung ano yung kitang problema. May paano kaya? Nagribok siya, tamay nahiling siyang habo niya gusto. Diba? Ngunyan, kung nahiling niya itong sala, ano, tandaan mo itong mga habo niya, yung ibon mo. Yo, ano pa? Ano pang advice mo? Ayun man sana VP. Dahil ka na ibang naisip. Pwede na eh. Arong naisip itong babaeng ito. May babae dyan. Itong alabambok na ito. Oh, sus, patabadong kita. Yan. Yun na. O, di yun tabi ang gibon mo yung texter ta ha. Tabi, number 1, mag-adapt ka kan sitwasyon. Pag uli, mapasalubongi. Sige, taramsok nga litulos ki pansit. Diba? Or, ano ka, di yung gibon mo na sana. Tapos, anything na habo ka na gumo, di yung pag-ibon. Yan ang pinaka-the best. Kaya po na kita, maminsan-minsan, maging humilde. Pero alam mo, sabi baga sa Bible, ang nasabutan ko dyan, ang mga babae ay pasakop sa agom ng mga lalaki. Nabasa mo ito? Pasakop. Magpa-kuang ka. Magpa-irarom ka sa lalaki. Kapag magpa-irarom sa lalaki. Kuang ka sa... Magpakumbaba, gari. Magpakumbaba. Iyo, magpa-irarom. Magpakumbaba. Ako magpaibabaw, salong sala ito. Salang masyado. Magpakumbaba sa mga agom. Kani, kung sabihon, igagalang dapat kan babae ang pagkalalaki nin, di ba? Kaya po na magpakumbaba kita. Sisay, dapat, lalaki ang magpakumbaba. Kaya nga ni, kung yan ang gibuhon mo, dahil sa violasyon niyan, ka nakasurat. Be gentleman daa. Sa bagay, pero okay, pwede man. Para-juro gentleman ka. Naabuso na sa ng juro gentleman na. Anyway, yung tabin masabi ko dyan sa texter ta. Iyo, may masabi ka pa ate. Wala ka nang masabi, Master Shara. Wife, submit to your husband. Inakasurat. Kung may assignment gayon, submit mo tulos nga dahil kaging problema. Di ba? Nasabutan mo ang term na ito. Wife nga submit to your husband. So, wife palan. Iyon nakasurat sa Bible. Basahon mo, hanapon mo. Pagbalik mo sa computer, kung anong versikulo ini. Paano? Kaya kita nag-iriwal ni, tego kitawo na gusto kaya nag-iriwal ang kinaban, tego kitawo na gusto maghadi-hadian. Kung nabo kitawo maghadi-hadian, kaya kung nag-iriwal kita. Kung so kita maging bida gabo, so magpagobyerno sa agom at magrespeto sa lambang saro. Sabi kan texter ta. Siring kan ribok kan mga tanog kang motor sa kalye, mag-concentrate ka lang na daay ka matintaran. Mahopa din yan. Iyon man ang ano. Maray man ang mga puntukan sa tuyang palantabay. Sige, salamat tabi Ate Shara. Talos 4 na. Tekang igigreet. Wala man, Pipi. Gari mo, mo igreet so ka chat mo ka sa bago? So, cover mo sa video? Ay. O, sige. Mga tugangan, mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadra kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule.
Yan po mga tugang may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, yan po mga tugang nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang mga danyos kang atay, pwede man nababawasan ang problema kayan asin nakakatabang man para mapugulan ang paghubag. May bisyo manawara, mahilig uminom mo dahil mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ano, Chief Romer? Aha. Ayun, wala na. May lang taon ni may text si Ma'am Brenda, 4 p.m. na. Dito may mapa-interview da. Ano yan? May mapa-interview da. Unaling muna. Kaya si Ma'am Brenda pala si Pramera di. Yan pala si Ma'am Brenda. Nagabot. Sa muya tabing presidente. Yaon pala. Oh. Kaya ka talaga si Pramera makabuelo kan mga plano mo. Hindi ka na sana kuhan. Pimi na sana biskwit. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako sa aga. Alas 4:30. Saan nung sa aga tabi si Pramera? Ika? Ano sa aga? Sa aga, 6 ano? 6? Ay, Ash Wednesday sa aga. Tama, Miyerkules. Ash Wednesday, adi. O, mabalik pa ko sa aga, 4:30. Din aga, daw. Tatabang ko daw sa aga. Diyan ka masala makatulog, Jeng. Pukaunta ka. At tabang ko daw sa aga. Testing unta ng programang alas 4:30. Sige daw. Salamat, kansa ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. I see the fire.